Hello, good morning. Ito na naman po ako, si Duday. Ngayon po ay tuturo ko po sa inyo kung paano magluto ng pork homba. Ito po ang ating mga sangkap ay bawang. Wala po tayong laurel, dahon ng laurel. Ang ginamit ko po ay oregano, star anise. Ito po siya, star anise, sibuyas, paminta, half cup na sugar, at black beans, ang ating pork. Ang ginamit ko pong pork ay pata. Ngayon, papakita ko po sa inyo atin. Lagyan natin ang pork pata sa pressure cooker. Pagsama-samahin natin ang ingredients na ito lang: sibuyas, bawang, lagyan natin siya ng toyo o soy sauce, half cup, depende sa ano. Suka o vinegar, tapos ang ating black pepper. Lagyan natin siya ng tubig. Atin siyang i-pakulan sa pressure cooker ng 35 minutes. Hintayin natin hanggang lumambot. Habang inaantay natin na lumambot yung ating pinakuluang pata na panghumba, ay gumawa ako ng bawang na panggisa. Ito na siya. At atin na igigisa ang karne kasama ang black beans. Yan na. Gisa natin siya. Ito na ang ating pinakuluan.
natin hanggang kumulo at lumambot ulit. Ayan. Lapit na maluto ang ating humba. Hindi na lang. Ito na ang ating humba. Tayo na natin ang apoy. Yan mga guys. Kung inyong nagustuhan, subukan nyo ito sa bahay nyo. Ito na ngayon ang ating pork humba. Ready na para kumain. Ayan siya ngayon. Ayan, yan. Ang sarap. Ito na ang finished humba. Subscribe, like, and share, comment. Bye-bye!